Viral na pagsasayaw ng mga turista sa National Highway sa La Union inaksyonan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Naglabas ng pahayagang Police Regional Office 1 kaugnay ng viral na video sa social media na nagpapakita ng mga turistang sumasayaw sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Urbis Tondo, bayan ng San Juan, La Union. Ayon sa PER1, naganap ang insidente bandang 1:00 hanggang 2:00 ng madaling araw noong May 10, 2026 sa labas ng isang convenience store sa nasabing lugar. Agad namang umaksyon ng mga nakatalagang pulis sa lugar upang patigilin ang aktibidad at maiwasan ang posibleng aksidente, matinding trapiko at panganib sa kaligtasan ng publiko. Sa kabila ng insidente, sinabi ng PER1 na walang naiulat na nasugatan o napinsalang ari-arian matapos ang mabilis na pagresponde ng mga otoridad. Bagamat suportado umano ng PER1 ang masiglang turismo sa La Union, iginiit ng ahensya na hindi maaaring isantabi ang kaayusan at kaligtasan sa mga lansangan. Paalala rin nila na ang mga hindi otorisado at mapanganib na aktibidad sa national roads ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay at paglabag sa batas trapiko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.